Welcome back to my channel. This is AC. Samahan niyo ako mag-unboxing itong aking IKEA product. This is one of my favorite now. By the way guys, this is a paper lampshade at handmade. Advocacy din ng IKEA is yung impact or positive impact sa ating planet. For the bulb, ito ay Geo10. Guys, madali lang siyang i-assemble at very flexible ng ating lampshade. Unahin natin ayusin yung mga paa, then ikabit natin yung para sa bulb. Easy to follow the instruction guys. Dito guys, pinapakita ko yung different ways na pwede natin ilagay yung bulb at pwede rin sa ibabaw. Once na insert nyo na yung bulb, huwag kalimutan na pihitin pa ito para mag-lock. Yan, at pwede na natin itayo. Maaari kayong pumili ng color ng ilaw. Ganito yung GU10 na bulb na dapat bilhin ninyo. Yan, ang ganda na, diba? Thank you sa aking assistant, na kuya. Siyempre sa aking hubby. Thank you for buying me this at IKEA Singapore. Ingat po tayo. From IKEA, wardrobe from IKEA. Thank you so much. Thank you for watching. See you on my next video. Bye.